welcome back to our YouTube channel. And for today's video guys is So gagawa kami ng reaction video guys. Gagawa kami ng reaction video sa kanta ni Gigi ba siya ni? Si Gigi. Basta Gigi vibes. Basta si Gidget. Si Gidget. Basta si Gigi vibes na nakalagay guys. Gagawa kami reaction video guys sa kanta niya na Bakit Nga Ba Mahal Kita. So, bakit nga ba? Kung bago ka lang sa YouTube channel namin, don't forget to subscribe, like, and share. And less stress. Arat. Arat na daw, murag arat, or yun, rat. Adi ka. So, let's go. Siya atong pariakon. Ako mo pariakon? Ay, wala pa. 1, 2, 3, go. So. Ate Ben ako ni Ben. Wow! Kaya daw siya, ni-intern na siya sa tawag ng tanghalan. Wala ko kabalo. I don't know, so hindi ko alam. Hindi intindi ito, Pilipitan dila nito. Bakit nga ba? Diba? Ate, ang good na ako ni. Stop sa ate. Sige daw, kanta daw. Di ka. Ika, kung ate mo daw. So, ate nga niya. So, pakantahin natin siya, guys. So, wow! Bakit na? Pahumanan sa ito. Ay, pahumanan sa ito. Gulat na sila ba? Gabi akong go up do. Yung sa tawag ng tanghalan kay hindi siya yung anak kakuan. Mas minisa mo siya kagwapa rin. Hindi siya gwapa lang. Ha? Hindi siya gwapa sa Ay, gwapa siya. Karon ba mas di gwapa siya? Grabe yung go up niya. Ang drummer ba? Gwapo yung ano yung kauban mo ka lang. Sa sulod sa isa kasing simbahan. Wow! Taas na. Ang ano. Nag-play og organ. Katawa na sila kaya gusto nila pataas ng tugtog. Wow! Oh, diba? Galing ng ate ko. Ate pa nga. Taas ay. Pugod ni! Oh, taas naman siya daw ano. Sige daw, ikaw daw. Sige, let me try daw. So. Wow! Uy, reaction video man ito gibuhat. Di ba? Sampot. Sample pa guys, no? Taas mo siya tingo guys. Nala ay, akong ate lang yung dutog tingo. No, taas lang. So, nga ni siya ang organ mo, nag-play og organ mo kay abot bunga ng unsa. Smile. Abot tenga ang smile niya. So, ang drummer chill, ang guitarist chill, ang bass, more something. Na ito pa. Pero, ang organ da ay vibe sila duwa. Guwapa siya, no? Pag siya no, gabi pag blow up niya. Maganda siya. Ang ilong niya kay maragi paretoke. Wala, uy, ingana din na siya. Basta mas ni guwapo siya sa motorunting. Taas. Oh. Kahit di ba, bakit ka mamahal ka? May mahal ka na, aliw ka yata eh. Gapoy nga na, tuyog mo.
Wala, sige na, ikaw daw. Hindi man ako Ba't nabaliw na baliw ka siya? Ang lasman ng bunga nga mo. Ay nga to guys, naman po tingin no. Maliw ka! Maliw ka siya. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas. Sabi ako man tulog. Ay, hindi. Tigawon ganyan. Wala, wala. Kaya ba daw? Galingas kung ate. Ikaw na. Kaya pa, sige. Di man ako nakaya. Siya, bakit nga? Di man ako nakaya. Bilang ko nabitin ta ba? Woo! Paningot mo ko guys. Grabe. Wow! Ang taas. Paningot siya kainit kayo. Ay, sa kainit rin. Init daw siya. Hot magod siya. Wow! Bakit nga ba? Bakit nga ba mahal? Oh. Wow! Ang tingin ko, lain na siguro. Gani. Ahin na kayo. Gawas ng ugat. Kasi kayo sa tingin. Kaso. Mahalata man. Klaro din. Singerist. Kanin din sila ba? Kana ito ang pinagtitripan ka ng yung tropa. Ikaw no? Tropa mong magaling sa instrument tapos ganito. Wow. Hindi ko magsawa ba? Hindi kailan ako magtitiis agad. Hindi ka po na ni siya ba? Gapo eh. Katawan lang. Wow. Gigi Delata ba siya? Pero gidget naman siya. Anong Gidget. Gigi Delata? Basta gidget na siya. Niyapi man siya tawag ng tanghalan na nagsubaybay kay ko na niyo. Siya nagsubaybay sa ako wala. Wala. Sige, kanta daw ba? Nagsubaybay kasi sa galas. Sige, 1, 2, 1, 2, ready. Sa mo sample. Sige. Ay, nalabi kay. Ikaw dapat magsampol. Sampulo na siya o bakit nga ba mahal? Bakit nga ba mahal Mahal ko sila. siya? Mahal sila. Bakit nga ba mahal sila? Dili man. Kasi bakit nga ba mahal? Bakit? So tatanungin natin siya guys kung bakit nga ba mahal yan. So bakit mo ba? Mahal dito ka. So sakit kayo guys. So di ang hindi kayo mahal. Na love. Dili ko mukha ta, basahon lang nako siya. Ako lang sa mga buddy. Kay mga buddy na mo. And so Hi let's mga go. kabady. Sige, sampal to sige. Gusto dyan na yung sampol. Sige, sampal. Bakit nga ba? It's so tough. Mauna mo ko guys. Uy. Yun na po guys. Kaya gusto mo kasi. Dili ko guys. Atin ako to siya. Sa kunda mo. So geek. Ito siya day guys kay geek. Nagmula sa tawag ng tawag ng tanghalan. Oras na po guys para sa shout out madam. Ay, oh yes. Shout out Shout madam. out to Shout out. my char. Shout out mo na ma'am. Shout out mo na ma'am. Shout out. Kanya ko pang shout out mga gwapa ni sila. Introduce first one. There's one. Shout out sa imo. Dahi po sa imo. Sa imo ha. Shout out Ivy Claire Alblas. Hi. Hi. Alam mo yung plastic kasi nga. Shout kay Bing. Isa mo na si Ivy.
Ako ang pinaka putot na igagaw dyan. Dito eh. Ay, I love you, babe. Pinaka-gwapa na igagaw. And the Kanit po, second, gwapa po di siya. Pinaka-gwapa. Si Fabi Me. Si Fabi May Ablas. So, hi, Fabi. Supportive ako. salamat sa support, baby. Fabi. And yun na po guys, don't forget to Like. share and subscribe to our YouTube channel and Yes! tuloy-tuloy ang suporta and huwag po kayo babahala. Huwag kayo matakot. Ulit, huwag kayo matakot kayo sa patay. So, bye-bye.